Welcome to Japan. Oh, I'm already here in Japan. Oh my, it's my first time here. Hello, welcome to Japan. Andito na tayo ulit sa Japan. Oh my. Medyo malamig. Nag-delay kami kanina dahil sa ulan at tigyan. Oh my gosh, let's go. Wait lang. Nandito na tayo sa Japan. Time check is alas 9 na. Hindi, alas 9:30 na ata. Sa Pilipinas is 8:30. Dito advance ng 1 year. 1 year. 1 hour. So ito na yung airport nila. The airport. Tawag tayo. So, dito na tayo sa Japan. Oh my, thank you Lord again. Oh. So, ito yung airport na dito. Naka-dim light. Hindi siya maliwanag. Airplanes. May Japanese na. Dito na, nakaka-excite. Parang hindi ko alam ang pupuntahan ko. Hindi ko alam ang pupuntahan ko. So, explore na naman tayo. Parang sa Malaysia and Singapore. Oh my. Again, welcome to Japan! So, makikita mo yung ambience talaga ng Japan dito. Like, more than Japanese. Oh, arigato! Arigato gozaimasu! Oh, nakaka-excite. Pero nakakakaba kasi gabi na. Hindi ko lang pumunta ng hotel. Hostel pala. Ito na. I think this is malapit na sa immigration. Nalaki ng projector nila. Dito tayo sa Japan. Oh my. Parang wala lang tao.
coffee muna. So, ganitong magpalit dito kapag hindi okay. Insert agreement.